Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labinas ng mga kapuso sa Libak ug Lambayong sa Sultan Kudarat Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab jail ato sab kumustahon ang ato mga kapuso sa Plaridel ug Lopez Haina sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso sa mga mahilig og challenging adventure rides, atong makauban karong buntaga ang usa ka off-roading enthusiast dinhi sa Cagayan de Oro City nga si Agustin Macmang. Samtang say luyo nga usa ka Filipino nurse sa London, United Kingdom, usa sab ka certified TikToker si Teddy Serdua nga dunay over 11 million likes sa TikTok. Unsa ka hangiyang mga contents kanatong sayron mga kapuso. Ug sa Best Talk, makauban at ni Resi si kapusong Andrea Torres. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung asa makita ang giilang Grand Canyon of the Philippines? Kini ang Mountain Ridge sa Lawis sa lungsod sa Manolo Fortich, Bukidnon Province. Kung tanawon ang halapad nga kabukiran, daw sama kini sa Grand Canyon sa Amerika. Usa kini ka natural wonder nga giingong posibleng gikan sa usa ka prehistoric river. Mga kapuso, risky man ang trabaho sa usa ka Mindanaoan nurse nga nagtrabaho karon sa nasod United Kingdom. Apan, padayon gihapon siya nga nagahatag og good vibes ug inspirasyon sa mga netizens pinaagi sa iyang TikTok videos. Ug gani niabot na og over 11 million ang likes sa iyang TikTok account. Ato makauban karong buntaga si Teddy Serdua. Sir Teddy, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta diha, sir? Maayong buntag, Jill. I'm okay. It's 6 o'clock here in London. It's really early. Sir Teddy, unang-una, pila na ba katuig diha sa London ug kamusta pod ang dagang simong pagpanarbaho din ha? 7 years na jud ko diri sa London, Jill. And work-wise, okay naman. Nag-progress. We started from the lowest and now we're in the managerial level na. So I'm happy with what happened. At the moment, akong trabaho, manager ko sa saka outpatient department, Jill. But because of COVID, na redeploy ko sa ITU. So na ako sa ITU at the moment, looking after COVID patients. Sir, kamusta pod ang health protocol sa ginapatuman din ha karon sa London aron masiguro nga dili ka mataptan o kamo mga health professionals sa COVID-19? Oo, super lockdown kami karon kay syempre because of the new variant sa virus. So lockdown, bawal mi maglabas-labas. So maglabas lang mi kung palit mi og mga pagkaon or mga tambal-tambal. Yun po. When it comes to PPE, okay naman ang PPE sa mga nurses dito sa UK. Sir, when was the last time nga niuli ka og Davao City ingon man sa Zamboanga? Oh, the last time that nga miuli ko was during the 2016 presidential election. Pero dugay-dugay na siya. Actually, miuli unta mi karong last year, but because of the virus of the pandemic, medyo na matanggong mi diri sa UK. Tapos sa Zamboanga, kay dito man po kumita ko, since we left the island way back second year high school, wala na jud ko kabalik dito, Jill. Ug aside nga usa ka medical frontliner, usa sab ka certified TikToker. Unsa ba nag-inspire sa imong sir nga mag-TikTok? Actually, nag-start ko way back last year around May. Tapos sabi ko, when I started posting videos on TikTok, parang sabi ko, ano bang ipopost ko dito na something na makarelate ang mga tao? So I decided to post sa akong kinabuhi. Yeah.
it all started from there. Nag-post ko about, una talaga akong i-post na ako was about me getting my British citizenship. So akong passport akong ipakita. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Ay, nakuha na pala kita. Kaya mahal, magtiwala ka lang. Sir, ginaunsa ba nimo pag-conceptualize ang imong content sa TikTok, labi na kining story time nimo? Ang pag-conceptualize lang ako, always lang na I'm always stick to my reality. Kasi di ba sa social media medyo ang uban nga makita is always about perfection and all that. So parang sa ako, why would I not share my struggles in life? Siguro marami ako ma-inspire, marami makarelate. And then when I started sharing my life experiences, parang, ay, ang dami makarelate, ang dami umiyak, ang dami nagpapasalamat. So from there, parang, yun talaga ang rason ko kung bakit I started sharing my struggles, my story time, especially my story time nung bata pa ako, and how my family struggled, ang paano nila ako tinaguyod, lalo-lalo na aking ate na nasa Germany ngayon. So, Og sir, laki pod si mo ang mga TikTok videos kining pagpakasal nimo with your longtime partner. Please share with us unsa imong gibati that time og kamusta mo karon, sir? I'm Cedric. Thank you, Vince. To be my wedding husband. I promise to love and cherish you. Comfort and care with you. Support and encourage you. And to be loyal and faithful to you always. So, I just want to say, you don't need to feel bad that I moved to London with my previous English for the radio away just for you. It's really okay. You don't need to do one decision in your life, and this was the right decision. we are very okay. You know, my husband is very understanding of my TikTok. Oo, kay German magudjal. Ang German, they are very particular with their own privacy and personal space. Pero sa ako, okay na siya. So during the wedding, let's talk about the wedding. It was one of the most happy moments of my life. The greatest milestone probably. Kasi, you know, living alone here in the UK, my sister's in Germany, although I met my husband in Germany. But when we got married, we were already living here in the UK. So parang nung kinasal na kami, parang oh my God, it's a validation na parang naadjud tao nga para sa imuhan. And mag 2 years na mi, January 10 man mi gikasal, no? So nag-anniversary na mi last January 10. Og unsa imong gibati, sir, nga naabot na og over 11 million ang likes sa imong TikTok account? Taga-expect ba ka, sir? Kaya ani gyud kadaghan? First, I am very happy and honored na, you know, the 11 million, more than 11 million ang nag-like sa akong mga TikTok videos and all that. What ko nag-expect actually, kay una, lingaw-lingaw lang muna sa TikTok ako actually. Kasi, you know, during pandemic, wala kay himuon and all that. So, mag-TikTok na lang. Tapos, karon nag-11 million na siya. I am very happy sa mga tao nga nag-like o nag-view sa akong TikTok videos. Daghang salamat. And I'm happy also na na-inspired na ako sila. Og napalipay. Perminti mo talaga nga, ikaw dyan akong happy feel, ikaw ang napalipay. Sir, paunsa ba nakatabang sa imuha ang TikTok to somewhat enjoy no working nga layo kasi imuhang pamilya? Dako kayo nakatabang ang TikTok. You know, it's a great platform to share your insights, your experiences, to inspire people. At the same time, it allows you to do something for your creativity. Tapos, you know, TikTok is like a platform, pero daghan kang ma-inspire diha if you use the platform properly, actually. So, I'm happy. Alright, daghan kay salamat sa pagdala og good vibes this morning, Sir Teddy, og amping pirmi diha, sir. Thank you very much, Jill. Salamat sa tanan. Mga kapuso, chillax na mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.
Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best of time na kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong butag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Kadubutaga makauban nato usab si Dayan sa Legal Wives. Walay lain pa ako di si kapusong Andrea Torres. Maayong butag Miss Andrea and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Okay naman. Good morning sa inyong lahat. Happy ako na magkakasama na naman tayo sa start ng taon. We're so excited kasi we're starting a fresh new year with a fresh new face, Miss Andrea, for 2021. Kumusta Happy naging New Year! Happy New Year! Kumusta po ang naging first few days ng 2021 para sa inyo? Masaya, very positive. And ako naman kapag kakasama ko yung family ko, talagang, ay nako, ang saya-saya ko lang. What do you think will be your, kumbaga parang life motto or mantra for 2021? Ako naman always talaga gusto ko lang, kailangan I have to stay positive. Pero this year, looking forward ako na magawa yung mga pinaplan ko din. Kasi syempre, ang dami nating time mag-isip-isip. So meron din akong mga parang gusto kong gawin kapag medyo mas safe na ang lahat. Example naman yung mga gusto mong gawin or mga plano mo for this year, Miss Andrea? Actually, ang favorite movie ko kasi is Eat, Pray, Love. So, once in a while, binabalikan ko yung movie na yan. And ang isa sa mga nakuha kong idea dyan is gusto kong mag-travel alone. Gusto kong pumunta sa isang lugar alone, ma-experience ko lang yung ganun kahit mga 3 days lang. So isa yan sa mga gusto ko talagang gawin kapag maluwang na ang lahat. And positivity nga, kumbaga sabi nila, is the key to success for 2021. And we're happy to know that for this year, meron ka namang bagong teleserye, The Legal Wives. When nung una mong nalaman that you're going to be one of the legal wives for this series, what first came to your mind, Miss Andrea? Ako na-excite po ako kaagad kasi si Dennis Trillo, for years na every time tinatanong ako, sino ang gusto mo pang makatrabaho? Ang lagi ko pong sagot is sana makatrabaho ko si Dennis Trillo. Kasi I'm a fan. Galing na galing ako sa kanya. I feel na kapag naka-work ko siya, parang marami ako makukuha tips from him. So, natuwa naman po ako na, syempre, nung unang eksena namin, medyo naninigas pa ako, medyo kinakabahan ako. Pero I'm happy na nag-jump in agad kami sa mga characters namin at naging madali ang mga eksena. Plus, sinamahan pa ng mga veteranong artista din na marami rin akong makukuha sa kanila like sila ni Sherry Hill, Altantay, Irma Adlawan. So, grabe yung set namin. Very magaang and learning experience every day. Paano mo pinaghahandaan yung role mo dito as Dayan? Talagang inaral ko po yung script. Kasi ang lagi ko iniisip, kailangan hindi nila makita yung mga dati kong ginampanan na roles kapag ginampanan ko si Dayan. And although ako lang po yung Catholic dito and yung family ko, kailangan ko rin po syempre tingnan din yung side nung family ni Dennis, yung mga Muslim, para alam ko rin yung ano ba yung dapat pakikitungo ni Dayan bilang girlfriend sa boyfriend niya na Muslim. At sa family na Muslim. And meron ka bang nakikita naman na similarity siguro, Miss Andrea, kay Dayan and Andrea Torres naman sa totoong buhay? Si Dayan kasi kung magmahal, siya talagang all in eh. And I think lahat naman tayo ganun, di ba? Pag nai-inlove tayo, limitless eh, di ba? Parang kaya mo talaga gawin lahat. Kahit inaakala mo na hindi mo gagawin eh, biglang magagawa mo pagka may love na involved. So I think yun yung pagkakapareho namin. And for this year naman, Miss Andrea, mensahe niyo po sa lahat ng inyong mga fans, lalo na dito sa Mindanao, and please invite everyone also na abangan ang malapit na Legal Wives. Opo, sa mga kapuso po natin dyan sa Mindanao, abangan niyo po, malapit na ang Legal Wives. Matutuwa po kayo dito sa soap opera na to dahil bukod sa makaka-relate kayo, marami rin kayong matututunan, especially sa kultura nga po ng mga Muslim. Very proud po kami dito dahil talagang inaral namin, talagang we made sure na sa pagbabalik namin, lahat after nitong lockdown, may enjoy nyo po itong mapapanood ninyo. Dagan kaing salamat, Miss Andrea, for the third time na nandito ka ulit sa At Home with GMA Regional TV. You're always welcome. Sana makabalik ka ulit. Thank you so much at sana makabisita ako sa inyo soon. Ingat po kayo lagi! And that was Kapusong Andrea Torres.
Tutok lang mga kapuso kay Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, usa sa mga ginakonsidera nga extreme sport kay kining ginatawag nga off-roading o ang pagmaneho sa mga dagkong sakyanan nga moagi sa mga nagkadiyang road obstacles. Ug subay ni ana maki-join ta sa adventures sa Cagayanong si Sir Agustin Macmang. Sir Tutin, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag sa tanan, okay lang. Sir, unang-una, pwede ba nimo ma-explicar labi na katong mga dili pa pamilyar kung unsa kining motorsport nga off-roading? Ang off-roading kaning drive ta og sakyanan nga makaagto sa lisod nga mga dalan like muddy roads or no roads at all. The car should be equipped para makatabok sa lisod nga dalan. Sir, pila na kakatuig nga na-engage ani nga sport o kamusta po ang experience? Nagsugod ta og pinili nga dula way back 2000, so mga 20 katuig na tayo apil. Sir, sa imuhang tan-aw, ngano ka nawili ani nga extreme sport? Sa gamay pa, uban sa papa, magto sa bukid nga lisod ng mga dalan. So, sugod ato, I find it challenging kaning malubong ang sakyanan then makagawas. Magalingaw. Sir, dinhi sa Cagayan de Oro City, kamusta po ang community sa mga into off-roading? Dagan-dagan na, kay mostly atong nagpa-set up ko mga pick-up SUV na capable sa off-roading. Ilan ang gagamiton karon sa actual off-road na dalan. Unlike before nga nara sa syudad magdadagan, useless ang ilang setup. Sir, aduna pud ba tay mga kompetisyon nga ginahimo ni ining off-roading ug paunsa sab kini ginadula ug unsaon pud sir pagdaog? Sa pagkakaroon, ang competition tungod sa pandemic, iundang sa sudman ang mga participants o ang mananaway maglisod karon og pananaw. So iundang ang competition. Karon friendly lang ang mga trail kay dili ni siya competition pero maagto lang og mga lisod nga dalan, mga trail, mga obstacles nga agian kanilang sa karon. Pero sir, katong wala pa ang pandemya, kumusta ang mga kompetisyon? Paunsa pud sa pagdula, sir? Na ay mga host mga municipalities or cities o club na mag-host o four-wheel drive competition. Ay special track, man-made track. Time trial ang pagdaog. So, tagsa-tagsa ang run. You're allowed to have 3 runs. And the lowest time, the top 10 lowest time, will proceed for a final run. Then, sa final run, the total time will be tallied. And whoever has the lowest time will be the winner. Sir, sa 20 katuig isip usa ka off-road rider. Aduna ba mga instances nga nabutang pud sa alanganin ang imuhang kinabuhi tungod ani? Wala man kay safe man siya sports. Maligid-ligid lang sa kinan. With proper equipment, seat belts and roll bars will be totally safe. So sir, unsa imong mga ginaandam o paunsa nimo ginasiguro nga luwas ka sa mga disgrasya, sir? Number 1 is equipment. Maintenance of equipment and proper attire o healthy ang lawas. Sir, sanglit dagko nga sakyanan atong ginahisgutan, no? Dagko pud ba ang gasto, sir, o kapital aron mahimong usa ka off-road driver? Medyo dako ang investment, but
ma-recover naman kung makadaog. Kung di makadaog na undang na lang. Sir, sa imong tanaw, unsa ka ang mga skills nga kinahanglan aron mahimong usa ka successful off-roading enthusiast? Number 1 is focus. Number 2 is preparation sa equipment. And number 3, pagbasa sa obstacles. You have to read obstacles. Saan ang diskarte, asa ka moagi, o physically fit. Lastly, sir, unsa imong mensahe og tambag sa mga buotsab nga mo engage niini nga extreme sport? Invest on good equipment, proper equipment, and know how to use them, and proper maintenance of equipment. Be prepared, so be prepared for whatever obstacles may come. Daghang kang salamat, Sir Tutin, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping sa mga future rides nimo, sir. Salamat sa kapuso, yatagan ta ng opportunity na makapadayan sa four-wheeling na sports. Sa gigamit sa Filipino nurse sa UK nga si Teddy Sordua, ang TikTok isip platform nga maka-inspire siya og laing tao pinaagi sa pagpadayag sa iyang istorya sa pagpaningkamot ug kalampusan. Samtang Jill, sanglit dili gayud basta-basta ang off-roading, busa tambag sa enthusiast nga si Agustin Macmang nga dapat physically fit ug naay saktong kagamitan. Sayog mga kapuso, atong atangan ang pagganap ni kapusong Andrea Torres nga usa sa legal wives sa maong upcoming teleserye dinhilang sa atong kapusong estasyon. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Oprah Winfrey nga the biggest adventure you can take is to live the life of your dreams. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimut ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Orgil Relator. Buong puso para sa kapuso.